Maging akin ka lamang. Isang akda mula sa panulat ni Miss Honey Hearts. Ang ika-23 kabanata. Chance's POV. Natasha, wag mo ako iwan. Tuluyan niyang pinatakbo palayo ang kotse niya. Sinubukan ko pa ring habulin siya habang pinagpupugpog ang bintana niya, pero wala na talaga. It was the end of my fantasy na makapiling siya. Hindi niya ako dininig, imbis ay binilisan pa nga niyang lalo ang takbo ng sasakyan niya para hindi ko na siya mahabol pa. Bumagsak akong umiiyak sa lupa. Sinabunutan ko ang buhok ko at humagulgol. Ngayong nakaalis na siya, ngayong nakawala na. Ngayon ko napagtanto ang malaking kagaguhang nagawa ko. Ngayon ko napagtantong maling-mali ako, na pinilit at sinaktan ko siya. Sinaktan ko ang taong mahal ko. Sa huli, wala rin nagawa ang pagkulong ko sa kanya dahil imbes na mahulog siya sa akin. Magustuhan at mahalin ako, natakot ko lang siya at nasaktan ko pa. Siguro nga sa mga sandaling ito, muhing-muhi siya sa akin sa ginawa ko sa kanya. Napakagago ko. Namamaga ang mga mata sa kaiiyak habang bigo at bagsak ang mga balikat nang magpasya akong umuwi na sa bahay. At doon ay naabutan ko pa ang mga magulang ni Natasha habang galit na galit sila dahil sa nagawa ko. Bagay na hindi ko kailanman sila masisisi, lalo na ang parents ni Natasha sa galit ng mga ito sa akin dahil pinagkatiwalaan ako ng anak nilang babae. Tapos ito pa ang ginawa ko. Sinira ko ang tiwala nila. I was not even surprised nang tumama sa akin ang kamao ni Leven. Hindi na ako lumaban. Deserve ko naman talagang masuntok eh. Nang dumaan ako sa gilid ni Natasha, I stopped, and without the face to look at her, I genuinely apologized. I'm sorry, Natasha. Yun lang at bagsak ang mga balikat kong umakyat sa taas at tumuloy na sa kwarto ko. Ang laki ko talagang gago. Ang laki ng pagkakamali ko sa pagdukot at pagkulong ko sa babaeng minamahal ko. Nagpadala ako sa matinding emosyon ko at walang excuse na makaka-justify ron. I'm truly sorry and regretful. Umiiyak ako sa kwarto ko dahil punong-puno ako ng pagsisisi sa sarili ko sa kagaguhang ginawa ko kay Natasha. Nasaktan ko siya. Nasaktan ko ang babaeng mahal na mahal ko. Anak? Pumasok si Mommy at Daddy matagal na sandali ang lumipas. Umupo si Mommy sa gilid ng kama at si Daddy na natiling nakatayo sa gilid namin. Tinapik ako ni Mommy sa braso para patahanin. You really like Natasha? Kaya mo ba nagawa yon? Marahang tanong niya. I love her, Ma. I love her so much. I answered honestly. No filter, no lies, just a pure heart. Niyakap niya ako ng mahigpit. Patuloy ako sa paghikbi. Wala akong pakialam kung lalaki ako pero umiiyak ako sa harap ng mga magulang ko. Nasaktan ko siya, Ma. Nasaktan ko siya. Napakalaki kong gago. Pinagpupukpok ko ang ulo ko sa sobrang galit ko sa sarili ko. Shh, tama na. Tahan na, anak. Pasag na rin ang boses ni Mommy nang pilit kinukuha ang kamay ko para pigilan ang pagpukpok ko sa ulo ko. Nagawa ko lang naman yun dahil nawala ako sa sarili ko nang nagdilim ang mga mata ko. Naging sobrang desperado akong maangkin siya. Kaya ko nagawa ang bagay na yun. Kaya ko siya pinilip. Hindi ko sinasadya, Ma. Hindi ko sinasadyang saktan siya. At pinagsisisihan ko na din yun ngayon. Pinagsisisihan ko. Hindi ko na alam kung paano pa ako mapapatawad ni Natasha nito. Walang kapatawaran ang ginawa ko sa kanya. Anak, enough. Huwag mo nang saktan ang sarili mo, okay? She cupped my face with persuasion. You have to listen to me carefully. Listen to me, Chance. Nagtatanong ang ekspresyon sa mukha na tiningnan ko siya. I waited for her to talk further. Marahang hinawakan niya ang mga kamay ko. Anak, ikaw na rin ang nagsabi, di ba? Mahal mo si Natasha, di ba? Sunod-sunod akong tumango. Sobra, Ma. Mahal na mahal ko siya even more than words can express. Anak, nakausap na namin ang mga magulang ni Natasha tungkol sa bagay na ito at parehong napagkasunduan ng dalawang kampo na kailangan mo talagang panagutan si Natasha, anak. Makukulong po ba ako, Ma? Handa po akong umamin sa kasalanan ko. Kung kailangan kong makulong sa kasalanang nagawa ko, tatanggapin ko po ng maluwag sa loob. No, anak.
Hindi ka makukulong. Hindi kami papayag ng daddy mo na makulong ka, okay? Hindi ka makukulong, anak. Walang makukulong. Naguluhan ako. Kung ganon, anong tinutukoy nilang pananagutan ko ang ginawa ko kay Natasha? Sa anong paraan? Nasagot lang ang katanungang nasa isip ko nang sa wakas nagsalita na rin si Daddy. Napagkasunduan ng pamilyang Scottville at ng mga Winford na ipakasal kayong dalawa ni Natasha. Natigilan ako at magulat. Hindi ako makapaniwala. Sinabi mo naman na di ba, anak? Na mahal mo si Natasha, kaya, chance, napagkasunduan naming ipakasal kayong dalawa. Ito ang magiging pananagutan mo sa nagawa mo sa kanya. Paliwanag ni Mommy. Napangiti ako sa tuwa at pasasalamat sa mga magulang ko dahil sa desisyon nilang ito. Parang hindi ako makapaniwalang nangyayari ito ngayon na ikakasal pala kami ni Natasha. What can you say about it, son? Why are you so silent? Are you against it? Don't you want the marriage? No. Agaran kong putol sa pag-aalala ni Mommy. Of course, I want this, Ma. I always want to be with Natasha, to be near her and be with her side. It's just that I can't believe that it's happening. My dream is coming true. Gumuhit din ang tuwa sa reaksyon ng ina ko. So, you're happy with our decision? Tumango ako. I'm glad and I'm so thankful. Salamat. Salamat sa inyo. Tuwang-tuwa talaga ako sa ginawa nilang ito. Hindi na magkamayaw ang dibdib ko sa excitement para sa kasal namin ni Natasha. Imagine, hinahangaan ko lang noon. Magiging asawa ko na in the near future. You're welcome. As long as you're happy, alam mo namang yun din ang happiness namin ng daddy mo, di ba? Tumango ako at masayang kiningala si Daddy. He smiled at me and tapped my shoulder. Basta, you promise us that from now on, you'll be a good boy, okay? Be a good husband to Natasha and be responsible in your marriage. Nagkakaintindihan ba tayo, Chance? Patuloy ni Mommy. Masigla akong sumangayon. Lagi niyo po akong maaasahan dyan. Hayaan niyo po at gagawin ko ang lahat para makabawi sa kasalanang nagawa ko kay Natasha. Gagawin ko ang lahat para mapatawad niya ako. Magiging mabuting asawa ako sa kanya. Pangako yan. Good boy. Mom tapped my head like a little boy. Anyways, part of being a good boy is to always take your medicine. Kaya naman, Chance. Marahang ngumiti ako at inunahan siya. I know, Ma. Iinumin ko na po ang gamot ko. Ngumiti siya at inabot sa akin ang tableta ng maintenance medicine ko tapos tubig. Pagkatapos nun, niyakap ko ulit siya. Salamat po ulit. Masayang tinugon niya ang yakap ko. Naramdaman ko din ang marahang pagyakap sa amin ni Daddy. Hindi na ako makapaghintay na maikasal kay Natasha at maging mabuting asawa sa kanya. When love fades like the setting sun, holding on to moments when we were one, heartbreak sings a lonely lullaby. In the end we just say goodbye. Photographs and letters scattered on the ground, every word a dagger where solace can't be found. Running through the autumn leaves, cool beneath my feet, lost in our reflection where love and sorrow meet. Itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata. Through the cracks of time lost without a trace, holding out for reasons in a world built on lies, in the ashes of the love we let die. When love fades like the setting sun, holding on to moments when we were one, heartbreak sings a lonely lullaby. In the end we just say goodbye. When love fades like the setting sun, holding on to moments when we were one, heartbreaks